ika'y nakakatukso, nakakabaliw ang bewang mo. Ako'y nadyadyahin lumapit sa'yo, masyadong class ang mga forma mo. Kailangan ko ang iyong labi, kailangan ko ang iyong pisngi, kailangan kaya kita maiuuwi. Sige na, sige na, sige na. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tan opinyon, unong adliknaan na saray umbali at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Kaulop, tan kaentabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay. Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Lignaay babalay. Good morning! Naimbagal daw bigat kata kayo amin na po. Mabigya kabwasan, Pangasinan, Dagupan. Wadya tilalamat yung mga iparuntal na sari balita isyutan komentaryo ni Pakar at Sari Matuan. Lignay Balay! Siyempre, kaulot ng kantabay lalangula, sari magtariran kapaborito RJ Jimenez always at your service. Dan sa'yo magtarilingkor, magtariran kapaborito Joseph Kanilang Bagani. Uy, Biyernes lahat ang tanagagik. Petsa 9 lat at bulan na Enero taon 2026. Aviva Jesus Nazareno. Kapiestahan po ngayon ng Jesus Nazareno. Naniman Pimawayla. Pimawayla may imahe na Jesus Nazareno diman at kaya po tapian jaruntan at ilibot dala. Kalop kanta by team at technical side ang kapiarom. The only one at puso ng Madam Charis. Engineer Nixon Dakal. Jamat at Dulag Parish na ani alas 3 walay nagawan libot and then alas 4 misa. Papanunod tayo at saray tagatan parishioners na Jesus the Nazarene Parish ditan at Dulag Binmalay Pangasinan. Atan labat atatang tanagagik ta makapaermen. Ya balita nyo la. May maestra ya naandid bilay atatang tanagagik. May maestra lulugton na mandide mo at agtayan tanon tagawad si kato. Nayari lagin walalay lilik na ento. Sipurilan walay lilik na ento atatang tanagagik ni. At Sakayan Public High School teacher at Muntinlupa. At nandi ay bilaya lulagyaman gagawa na sa may classroom observation. Classroom observation at tatong tanagagik. Natan, walay official statement na sa Department of Education at antis kon basan wadyanin mangitar na lugay sa katay namin sa partner ko engineer. Good morning, good morning. Good morning kapaborito Jay. Napurnadang engineer naman ako. Di ba tole irmano mi engineer di ba? Yes. Okay. Ito ang unaan niya kurso tayo engineer. Si rin alingo-lingo. Lanti kayo napurnadang engineer. So anyway, ito po yung official statement mga kapaborito ng Department of Education. Diba ba ka to Jay? Ay by the way, salatan da mo Deputy Secretary Angara. Ni talurad sa ramay
Ununan sala tanda may ibabagaton, pwede nang mag-Noche Buena ng 500 pesos lang. Patanoy. Si tourism secretary ba 'yon? Mm. Oh. Kasi Ah? Ay DTI manaya. DTI. DTI secretary Piasco. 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 Natan Anaksang. Anaksang yung maong sa Piasco. baga-baga to at saman. Natan sa sakimot yan sala tanda si DOH Secretary Herbosa. Oh, parang hindi Oh. matunog, hindi matunog ano. Oo, Tulad ni ni sino yun? Berhere. Birhere. Laging laman ng balita. Yun ang magaling. Kaso inalis naman. Mm. Tapos ito, pangatlo sa mga cabinet members na posibleng mabalasa, mabiktima ng revamp, si Secretary Angara. Bakit Anggara. kaya? Anggara is DepEd. Oo. Hindi ba naging anggara ang buhay ng mga teachers? Mm. Tulad nito ngayon, nangyari. January 8, 2026, the Department of Education extends its deepest condolences to the family, colleagues, and learners of teacher Agnes Benaflor of Pedro E. Diaz High School in Muntinlupa City. We mourn the loss of a dedicated educator and stand in solidarity with the school community during this difficult time. Through the school's division office, we are coordinating with the school and the family to provide immediate assistance, including psychosocial support for affected learners and personnel. Classroom observation is meant to support teacher growth and shared learning and should be conducted in a supportive, respectful manner that reflects day-to-day teaching, not as a source of undue pressure. In response to long-standing concerns from teacher groups, classroom observation no longer serves as the sole basis for assessing teacher performance and is now considered alongside other factors. The department will continue reviewing these policies and welcomes constructive input, especially from our teachers. We honor the service of Teacher Agnes and express our gratitude to her and to all our hard-working teachers who give so much of themselves every day. The department remains committed to compassion, transparency, and doing everything we can to support the welfare of our teachers and learners. So si Katutan, so official statement na sa Department of Education at sayan makapaerman ya agawa at ating tanagagik. We know for a fact na saray mamaisap talaga always under pressure. Always under pressure kapabrito ajay akin tanibagatitan. Every now and then, walay pagawad ang reported sigara. And alongside with their paggawa ng mga lesson plans, mga teaching materials para sa mga estudyante po nila. And nakakalungkot kasi kahit na may atabok ira na sa may trabaho at san siya nanautit nira no say pa nang implementat sa te salary grade. Hopefully the sayay so balon budget na sa Department of Education at ni iterdamot so parad kanupugan na sari mamaestra. By the way, binabati natin ng good morning si Sir Jojo, principal po ng Kalit Elementary School. At in his 1-year stint dyan sa school, marami na siyang na-implement at nagawang mga projects. Isa na yung tinarungan to may pathway kapabrito ajay. Tapian dya duntan, ararami ugugaw, no panaoy mamauran, tansyago, agira masyadong damputangan, agmatira na basa na oran. Sino yan si Sir Jojo. Oy, Sir Jojo, good morning. And at sa may palabas mo tiya bagyo, may indalan ng owan, at adral iman so samay abayaglan, dilapidated man la actually. May tutawag dat saman. Aliwan basketball court so natawag ko parang social hall nila. At dandimalan si Owan, nakbay man. Gaba. Gaba. Adral. Restore lang. Natan, through the may help na sa may SEF, Special Education Fund, na sa ibali na binmalay,
at inaprobaan ng Mayor Pedro Merera. Ha? So sa may budget kanyan unaalagila natin itan so Baloya Social Hall na sa Ikalit Elementary School. Congratulations ha. Good morning sa lahat ng mga teachers ng Kalit Elementary School. Headed by of course Sir Jojo. Yan. Ano bang issue kay Angara? Ba't Hindi ko rin maintindihan. Ano bang issue? napipinto, Yes, napipinto. Kasi isa siya sa mga parang nababanggit. Although ang Malacanang, Tatlo sila actually na matunog. Wala naman daw sa Marites. Hmm. Pero siyempre, sabi nga natin kahapon, kung wala nga po, hindi uusok, di ba? Walang Oo naman. pinag-uusapan. So, ang sabi ko naman is, ano kaya ang issue? Kasi alam mo, sinacrifice din niya yung kanyang posisyon as sitting, senador siya. Senador siya. Oo. Oo. Nung tinanggap niya yung posisyon bilang DepEd Secretary, kapalitan ni Vice President Sara Duterte. Yes, Pero yes. nag-resign naman yon. Voluntary. Yes, Voluntary voluntary. yun na nag-resign. After Hindi ng resignation ni Vice President Sara, siya na yung itinuka doon, si Senator Angara. So, tignan natin. Hanggang mamaya siguro or for the next few days or by next week, baka meron ng revamp. Kasi matunog kasi yung revamp na pinaplano ngayon sa Malacanang. So, sino matatanggal, sino ang mananatili, sino ang mapupunta sa ibang assignment. Kasi naririnig din natin, mukhang apektado rin ng DPWH. Oo. Sinabi mo. Kasi, ewan kung parang, alam mo, si ate mo nalalabuan di ba? Nakakabangayan sila ngayon ni Senate President Tito Soto, di ba? Dahil siyempre, sabi naman ni ate, parang wala na. Parang nawawala na ng pag-asa. Dahil meron siyang inaabangan. Sinasabi nga ni ate mo na sabi rin ni Kwani, sino ba yan? Blue Ribbon Committee Chairman, si Senador Panfilo Lacson, si Panfi. Sa idol ko. Ang sabi ni Senador Panfi, ayaw niyang patulan yung mga insinuations ni Senador Amy, ni ate mo, dahil sinasabi kasi ni ate mo, parang may pinapaboran. Sa investigasyon ng Blue Ribbon Committee patungkol dyan sa flood control fiasco. So ito naman si Senador Panfi, ayaw kong patulan, kwanto man. So which is which? At ating tanagagik, kailan kaya may makukulong from among the ranks ng mga big fish, ng mga big crocodiles? Di ba palaging nababanggit si na-implicate yung pangalan, but until now di ba? Wala pa naman. Yes. Kasi yung mag-akusa in fairness sa ating speaker, former speaker, ang mag-akusa ang dali-dali. Pero sabi ni POB, sa lahat ng anggulo parang doon ang tutok sinasabi nga ni ate mo yung ICI mukhang madidisband na coming February. Kasi parang nagsisialisan Pero ang sagot naman nila, alibay is tapos naman na daw yung kanilang tungkulin. At andyan pa. Kung tapos na, Kapabrito RJ. Tanong natin Di ba yung isa, sino yung huli na umalis? Yung babae. Di ba sabi niya, parang nagawa na nila yung part nila. Kung tapos na, what is taking you so long na i-file yung mga kaso? Kung tapos na. Kasi after maimbestigahan nila, another investigation. Yun na nga ang gagawin dyan. So it will take long journey. Sa pangang tanong dyan, Kapaborito RJ, did you serve truly your purpose as ICI? Sa rin yan. Wala ba kayong yung paborito ng the late idol ko? Excuse me po! Sino? Wala ba kayong kinikilingan? Walang kinikilingan. Mga katanungan na ganyan. Di ba? Yes. Asan na yung walang kinikilingan? Ba't wala pa rin nakukulong? Mga nakukulong, mga maliliit napakalaking pera yung... Socialist. Ito pa, Kapaborito RJ, pinagmamalaki ngayon na at least sa administrasyon na ito, lahat ng mga ninakaw binabalik. Pero kulang pa rin. Kulang pa. Saka yung ibabalik, saan mapupunta? Oo.
At saka ito pa, hindi rin tayo masyadong interesado sa binabalik. Ang interest natin doon sa mga kumuha. Kasi the act has been consummated. Yun nga eh. Ah, Ano ba magiging pamamarisan na ba ng mga iba na magnanakaw pa? Yun. Na hindi matatakot. Na ibalik ko lang, okay na ako. yun na nga eh. Diba? Pag binalik ba, wala na, quits na. Yun Ay, ang nako. tanong natin ngayon. So alam mo, hanggang ngayon binabantayan pa yan eh. Mm. Kung hanggang kailan kasinsir yung gobyerno natin na usilan. Yes. Yung mga talagang culprit na sinasabi, yung mga talagang, anong tawag mo dyan, nagnakaw sa kaban ng bayan. As long as hindi pa napapatunayan, marami pang, alam mo, liko-liko yan eh. Oo. Dadaanan. Yes. Magtatagal. Dapat yan two-way process. Mm. Ibalik, tapos makulong. Yes, Diba? yes. Oo. Yes. Oo. Yes. Dapat. Yes. Oo. Pati interest. Kasi, ano ito ba't may nakuha, ba't ibinalik? So therefore, nag-commit siya ng Yes. Oo. kasalanan, di ba? Yes. Nagnakaw siya. Correct. Ba't may nakuha ka? Mm. Ba't may binalik? Mm. Di ba? Yes. Yun lang ano na yun eh. Pruweba na yun eh. Totoo yan. Oh. Yung pagbabalik is already, malaking ebidensya na po yun na an act has been committed. A Yes. criminal act has been committed. Pagpapatunay lang po yun. So, ang tanong ngayon kasi doon sa mga nagbalik, parang all is quiet na in the Western Front. Pagkatapos ibalik, ano na? How about the kaso? Saan na sila? Nakakulong? Yung mga kaso umuusad ba? Ayun ang tanong natin kapaborito RJ. Kasi after na maibalik yung mga bilyong-bilyong piso niyan, wala nang follow-up. Parang namamatay na yung issue. Madidisband na yung ICI. Wala pa rin May napaparusahan. papalit daw. Ano yun? Yung people's, Ano yan? yung isang commission. People's Commission, parang ganun. Oh. Yun daw ipapalit doon. Talaga? May binubuo silang batas para maging ano na yan. Parang Permanent na commission na yon. yun na yung magbabantay talaga. Oh. Sa mga anomalya, katiwalian. Na hindi mo na yan basta yung kinreate lang, turo-turo. Siguro may mga ano yan, panuntunan. Parang PCGG na naman yan eh. Pero naunahan Diba? mo ako eh. Di ba? Parang PCGG Nabinuwag na naman. yun, di ba? Wala na. Yung Asa na yung mga kayamanan ng yung mga Pilipinas? nanakaw na pag-aari ng gobyerno. Yes. Ay, socialist. Parang, tama ka. Parang pinalitan lang Oh, yung name. yes. Para, naalala Toro ko pa na lang eh. Yung Yung PCG, di ba? panakip butas na lang lahat Marami halos. bang nabawi din yun? Ha? Wala Yung may eh. mga nabawi na iba pero Yung not pinaka, totally. Yung pinaka. Number Oo. 1 pa rin yun eh. Yes. Nandyan pa rin. Ito ang siste. Mm. Aside from the recovery, may naparusahan ba? Oh, yun. May nakulong ba? Yun nga eh. Ah, Yun nga eh. tanong natin dun sa mga... Balik, okay na. Oo. Pero, di ba ulitin natin, yun ang proof na Yes. may kinulumbat. Dahil may binalik eh. Mm. Malinaw yun. Di ba? Totoo yan. Pero sabi mo nga, Wala eh, tama nawala na yung eh. naibalik. Yung mga taong involved, Kalimutan mo nawala na yung eh. involved. Paano Ay, pag nako. kumana uli? Kaya nga, Pagka ako'y nasita, balik ko uli. kapaborito Ano lang ba Ajay, yun? hindi matapos-tapos ang kwento ng korupsyon Mhm. kasi walang nakukulong Nako. at walang napaparusahang mga malalaking buwaya. Mm. Agauntan. Ano, mamamatay na lang sila sa katandaan para sila'y mawala. Parang gano'n. Tulad ni Lolong. Ay, socialist triangle. At least si Lulong inalagaan. Inalagaan. Oo. Dahil nag-iisang lolong yun. Oo. Pero dumami daw ngayon. Sabi ni Senador. So, ganun ba yun din? Ganun din ba kapaborito Ajay? Dahil sila yung mga lulong, inaalagaan din? Binibibi. Binibibi. Ay, nako. Pero alam mo, bago Oo. tayo mag-commercial. Sige. Itong kumpare kong manginginom, mataba yung isip eh. Bakit? Ano sabi niya? Sa kanya yun liknaan niya. Sabi niya kaya inalagaan yan. Hmm. Kasi sila rin yung may alam kung sino talaga. Oh. Diba? Parang Definitely. may laman din yung utak ng kaibigan ko. Pwede, pwede. Yung mga alam mo yun. Siyempre. Di ba? Oo. Bakit? Ano bang pumipigil sa Oo.
lahat ng gamot, nakaturo lang Correct. sa Kwan. Tignan mo si Kwan. Ah, si di ba? Saldico. Anong sabi ng gobyerno natin, ng DILG secretary Ay, natin? nako. Pinapakalat na lahat ng mga intelligence natin. Oo. Para malaman natin, matrace natin kung saan si nasaan. Saldico. Mm. 2026 na po. Asan po si Saldico? Oh. Yan. Di ba? Wala pa din. Wala pa rin hanggang ngayon. Wait lang. Wait lang kayo. Pasensya na, tao lang. Kailan kami masusurprise? Di ba? Kailan kami masusurprise na may makukulong na? Yan. Okay. Nako. Magpapatuloy po ulit na ibalay kaya rin ni Nasarem Pakabatan Paimano malalapanin sa rin manangantabay. Nakamangka. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Ikaw at San Miguel Pale Pilsen. May history kayo, no? Sabi ng lolo ko, ang 1950s, the best panahon ng boogie at simula ng OPM. Well, sabi naman ng lolo ko, walang tatalo sa 1960s. Panahon ng rock and roll and soul. Wala yan sa lolo ko. Mapa 70s, 80s, 90s, 2000s hanggang sa future. Lahat yan, panahon para mag San Miguel Pale Pilsen. Mula noon hanggang ngayon, San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Drink responsibly. Travel na sa inyong suking tindahan. San Miguel Pale Pilsen. Bili na! Drink responsibly. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Inararok Iran Kabalayan. This Christmas, let's open our hearts, hindi lang para tumanggap, kundi para mag-share ng love, maglaan ng oras, at malasakit sa isa't isa. In this season of joy, let's remember, the best gift we can give is kindness. Whether it's a smile, a hug, or a simple, kamusta ka? These small acts can brighten someone's world. To the young ones, keep dreaming, keep believing. To the not so young, keep inspiring, keep loving. From my family to yours, may your homes be filled with laughter, hope, and love this Christmas and always. Pagbati mula kay 4th District Representative ng Pangasinan, Manay Gina De Venecia. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Pinararok Iran kabaloyan ko jad baloy na bimaloy. Mangkakasakay tayo ya abotin so Pasko tan balon taon. Ya kaiba tayo so interon pamilya tayo. Ya walay likot, ligsa, tan aruan ed balang sakay. Say kabalik say Pasko kumon ed bilay tayo. At nalik na, nasaray tutuon ang iter na panangaro at sika tayo. Jad pangiter na respeto, panangyan sakit, tan panangaro at sikara. Sa pagsalubong po natin sa darating na bagong taon, sana maalala po natin pasalamatan ang ating mahal na Panginoon sa lahat ng mga biyaya, pagsubok, problema na dumaan sa ating buhay. Kaibayo si Maminta, tansay pamilya. Merry Christmas everyone and Happy New Year to all.
popular sa balita. Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na iya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi. Garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag na Saray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjet Maluwad, Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita. Popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan ng matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Tuloy-tuloy sulik na ibali at ating tanagagi kolop kantabi ni siyempre Saray Magteriuran Kapabrito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service, always. Tansay Magterlingkor, Magterian Kapabrito, Joseph Kanilang Bakani, alas 8:07 sa oras sa ating tanagagik. Good morning ni, at saray dumurungan tayo Kapabrito RJ. Nagkalalolat kinan Sir Maxi Solis. Good morning. Yes. Yan. At good morning din sa ating mga kababayan dyan sa Lingian na nakatutok. Dyan sa may public market, Escanio family. Yan, yung mga alahero dyan. Good morning. Ay. At sa ating mga kababayan. Alahero nga mga yan. Tapos na yung piyesta. Pero siyempre, may hangover pa rin yung iba. Hindi pa rin makamove on. Hindi makamove on. Sasaya. Sasaya, Na of course. kanilang naramdaman. At di ba? Yes. Nung kapistan namin. Pero may mga malungkot, Kapaborito Bakit Joseph. naman? Lalo na yung mga kobradores at kabo ng Small Town Lottery na ito'y pinapatakbo ng Grand 88 Gaming Corporation. Bakit? Bakit? Oh, yan. Maganda yung tanong mo dahil kahapon nung tumataya ako, walang nagpataya. Walang nagpataya at siyempre kung walang nagpataya, walang kita. Yes. Yung ating mga kabo. kabo. Alam mo Oo. yung mga kabo? Oo. Yun yung mga kolektor. Yes. Yun yung kumukuha ng taya. Oo, yung nagpapataya pakarit yun. Yung okay. pinagbibigyan na kukuha lahat ng pataya para dalhin sa bulahan. Yun naman yung kabo. Oh. Kaya bakit kamalungkot? Sabi ko sa isang kilala ko na kabo na palaging pumupunta sa bulahan. Sabi naman niya is dahil tumigil. Actually, may memorandum nga dyan, Kapaborito RJ. Ito, nakuha ko. Dated January 7, 2026. Memorandum 2026-001. Sinasabi rito, basahin ko lang Kapaborito RJ, ha? Press release ata. Saan galing yan? Sa mismong Grand 88 Gaming Corporation. Okay. Sabi dito,
magandang mahal naming mga kasamahan sa Grand 88. Magandang araw sa inyong lahat. Kwanto dyan. Pinapaalam sa lahat na ang Grand 88 Gaming Corporation ay isang lehitimo at otorisadong kumpanya na pinahihintulutang mag-operate ng small town lottery sa lalawigan ng Pangasinan, alinsunod sa mga patakaran at regulasyon ng Philippine Charity Sweepstakes Office or PCSO. Ang kasalukuyang permit na pinagkaloob ng PCSO sa Grand 88 Gaming Corporation ay may bisa hanggang Pebrero 28 ng 2026. Sa kasalukuyan, ang pamunuan ay naghihintay ng pag-aproba ng renewal ng permit para sa panibagong 3 taon na operasyon. Ang anumang palaro na kahalintulad sa game mechanics ng STL ay illegal at maaring magresulta sa pagkakahuli o pagkakakulong. So may nagre-replicate ng kanilang ginagawa. Yun siguro yung mga bookies. Oh. Kasi alam mo, bago mo ituloy, ang Grand 88 Gaming Corporation na binigyang prangkisa na tulad ng nabasa mo ng PCSO, syempre pagka may mga ganyang nagbubukis, sila rin ang malulugi. Wayakin bakit? Dahil nagbibigay sila ng anong tawag mo dito? Yung sila yung nakakontrata. Sila yung nabigyan ng franchise. Yes. At may certain amount na kailangan nilang bayaran buwan-buwan dyan. Okay. Na yun naman yung kanilang kinukomply. Kaya pagka maswerte na yung mga may kukonekta, bukis o tawag na satan Why ka mo? Kasi wala silang binabayaran. Di ba? Yes. Kung ano yung kita nila sa kanila, ay meron ba? Oo. Sige, Meron. tuloy mo. Kaya mahigpit ang babala ng Grand 88 na yun po yung mga kumokopya sa game mechanics ng STL, illegal po yan. At ang small town lottery ng Grand 88, ang tanging may permit mula sa PCSO. Kaya't mahigpit naming pinapaalala na huwag makiisa o makisangkot sa mga illegal na palaro tulad ng bookies at iba pang katulad nito. So, mga illegal yan. Yun. Ginawa ng legal, ginagawa pang illegal. At alam mo, yung pahintulot pala ng PCSO ay galing mismo sa taas yan. Yes. At pagka nakuha mong prangkisa, PCSO lamang ang pwedeng magpatigil sa operasyon ng laro, ng STL dito sa Pangasinan. Kaya yung mga kabo, siyempre sila rin ay nananawagan na sana, maging ano na yan, yung parang, anong tawag mo dito? May dyan Pangasinan, agla na sigan-sigan, yung di na siya masisturb dahil legal na nga. Dahil pag yan ay napapahinto, siyempre apektado naman yung kanilang kabuhayan. Ito nga, may... At higit sa lahat, Kapabrito RJ, pati yung mga mananaya mapoprotektahan. Yes, pag legal. Pag legal. Kasi yung tama nga, yung halimbawa, sinuwerte ka, o pag illegal, kung hindi ibibigay, wala kang habol. Ay, oo. Kaya dun kayo sa legal na nagpapataya. Ito nga, pakinggan nga natin yung hinaing ng isang kobrador. Sige. Ito. Teka, medyo mahihaya yan. Sige. So, paano ito nakaka-apekto sa inyong pamumuhay? Malaki ang epekto sa amin dito kasi yung mga kobrador namin, kawawa naman sila dahil yun lang ang inasahan nilang buhay. Kasi wala naman silang alam na trabaho na mas maganda rito siya. Pero di ba legal yung operasyon ng Grand 88? Legal yun, sir. Kasi sila naman ang nagsabi na walang problema sa amin kung pukan kami, pero bigla na lang kami pinatigil. So, ilang araw na to? Isa kaninang umaga, sir. So, ano sa tingin mo?
Babalik pa ba ito? Anong panawagan mo? Gusto sana namin bumalik, sir, para kawawa kasi mga ibang kobrador namin kasi yun lang ang alam nilang hanap buhay, sir. Kaya nananawagan ka na sana may balik. Kahit nananawagan po kami, sir, na sana ibalik na para naman kumita naman kami. Kasi kawawa yung mga pamilya namin pag hindi natuloy yung pagbobola namin. So dito ka lang parang nakakahanap buhay dahil legal naman. Opo, sir. So sapat naman yung kinikita para sa pamilya. Sapat naman, sir. Okay, thank you. So apektado sila kapaborito Joseph, 'di ba? Kasi pag parang pag walang pataya, syempre may pamilya ang mga 'yan. At yung tanong nga na ba't tumigil, ang sabi nila is may nagpatigil. Wala naman silang karapatang magpatigil niyan, kapaborito Joseph, dahil ang anunsyo ng PCSO tungkol dyan, mayroon silang announcement na ito'y makikita mo sa kanilang website at bago bulahin, talagang palagi nilang inaanunsyo ito na yung Grand 88 ang siyang nabigyan ng prangkisa. Ito pakinggan natin. Ito. Ito. Medyo sound pa. Ito na. Di ba? So mababaltaw doon Kapatabatar. Oo, sabi niya maliwanag na sabi niya ang PCSO lang ang siyang may karapatan na magpatigil sa operasyon. Tama 'yon kasi kasi 'yun ang binigyan nila ng prangkisa Halimbawa, hindi nakaka-comply, hindi nagbabayad, di ba? O kaya yung walang sino man na kahit mga local official o sino man na mga matataas na official ang pwedeng magpatigil, sabi ng PCSO, kundi sila lang. Correct. Kasi sila yung nagbigay ng prangkisa. At ang prangkisa na yan imula sa taas. Kaya siyempre yung mga kabo, pagka nawawala na naman yung kanilang hanap buhay, manalburutura. Kasi wala silang mga, alam mo noon, kasi once upon a time, napasok din natin yan nung guerrilla type operation. Yung waiting pa yan. Kawawa kami dahil, alam mo, pagka may huli, hindi naman nahuhuli yung maintainer. Of course, yung ang mga kabulang. nahuhuli yung mga kabulang. Di ba? Pero ngayon, happy sila dahil legal na. Yan. Legal na yung kanilang hanap buhay. Kaya kung minsan, kung parang natitigil, pero tuloy naman yung bola sa mismong bulahan ng STL, pero wala namang pataya. Yun. So yun naman ang kanilang panawagan na sana dahil legal na,
hindi na sila ma-disturb. Tuloy-tuloy dahil alam mo, malaking tulong din. Oo. Yung naibibigay ng STL sa ating mga kababayan, pangkabuhayan, pati na sa health, tumutulong sila, di ba? Nagbibigay din sila ng mga ambulansya. Kaya panawagan nila na sana hindi na maisturbo yung kanilang hanap buhay. Actually, may pakiusap dito ang Grand 88 Gaming Management. Sabi rito, ang ating operasyon ay pinagmumulan ng marangal at legal na kabuhayan. Ayun. Kasi legal nga Oo. Kaya tungkulin nating protektahan ito laban sa mga taong may masasamang intensyon, sakim sa kapangyarihan at ganid sa pera. Nako. Kung kayo man ay makaranas sa anumang panggigipit, pananakot o panggugulo habang ginagampanan ng inyong trabaho, agad na makipag-ugnayan sa may binigay na numero. Kaya wag daw matakot sapagkat tayo ang nasa tama at tayo ang legal. Ito po yung numerong pwede nyong tawagan. Sa mga kabus po ito, ng Grand 88. 0966-648-8284. Yun. Ulitin natin. 0966-648-8284. Yun. Yan, Dahil legal po. Inulit po natin legal at ang tanging makapagpapatigil lang ng operasyon ay ang PCSO. Maliwanag naman yung sinabi ng area manager ng PCSO na nakabase dyan sa Lingayen, Pangasinan. Yun. Kaya legal na, okay na. Pero may mga nag-illegal pa rin ayan yung mga nabanggit mo na bukis. Yun yung nagpapataya, wala naman silang binabayaran, di ba? Yes. It's unfair naman doon sa nakakuha ng prangkisa na religiously nagbabayad buwan-buwan. Para yun namang share o kaya binabayad iginagamit naman ng PCSO sa kawang gawa. Yes. Yun. Oo. Ay, nako. Reaksyon liknaan na saray umbali at atang talagagik ay may nipakarad sa may naandid bilay maestra naandian na bilay sa kwanto jay, most people hope to die peacefully and sleep. She passed in the heart of her passion amidst the books, the chalk, and the children she cherished. She didn't just tell us she loved teaching. She showed us with her final heartbeat. Her final lesson was not written on the board but carved into our hearts. How old is she? Passion until the end. Ilang taon siya? May edad na rin Siguro may edad more or less mga 40 plus siguro to. Bata pa. Dahil ang retirement age ng teacher ata, 60 din? 65. 65 din? Kasi government na employee. Oo. Ito naman sabi niya, lubos ang aming kalungkutan at mabibigat ang aming mga puso sa pagbabahagi ng malungkot na balita ng pagmahanaw ng aming minamahal na guro. Ito galing sa mga estudyante yata to Mga reaksyon nila. Oo. Kasi syempre, manira. Yes. Si Miss Agnes Binaflor na nahimatay habang nasa kalagitnaan ng isang classroom observation noong Enero 7, 2026. Batay sa mga pangyayari, pinaniniwalaang ang matinding pagod, kaba at labis na stress na dulot ng napakahigpit na classroom observation ay naging salik sa kanyang biglaang pagkapahamak habang ginagampanan ng kanyang tungkulin. Agad na rumisponde ang mga kawani ng Pedro E. Diaz High School. Nagbigay ng paunang lunas at sinikap na maisugod si Miss Binaflor sa ospital para sa agarang medical na atensyon. Sa kabila ng mabilis na pagkilos at sama-samang panalangin, labis naming ikinalulungkot na siya ay hindi na naligtas. Si Miss Binaflor ay hindi lamang isang mahusay at masipag na guro, kundi isa ring minamahal na tagapayo na nag-alin ng kanyang lakas, oras at puso para sa kapakanan ng kanyang mga mag-aaral. Ang kanyang dedikasyon sa pagtuturo ay mananatiling inspirasyon sa aming lahat. Nakakalungkot lang, mga ganito. Ay, nako. Na mabait na guro. Siyempre, love na love siya ng kanyang mga estudyante. Oo. Masyado kasi stressful talaga. Hindi mo siyempre, di ba? Dala-dala. Ikaw, di ba? Yung pamilya, di ba? Yung ako, ganun din. Yung misis mo kasi teacher. Pagdating sa bahay, imbis na nakatutok na sa pamilya, di ba? Iniisip pa yung mga
Pero 'di ba tinanggal na rin lang 'yon, yung ano, paggawa ng mga, 'di ba? Meron school pa. works. Ay, meron pa. Meron Pero pa. hindi Yung mga mawasan reports. Kasi imagine bukas, siyempre Although i-prepare mo yung yes. ano. Although, napakahigpit kasi yung mga dapat na panuntunan, Kapabrito RJ. Although nabawasan na rin ng konti kasi mayroon nang hinire ng mga administrative aid ang Department of Education. Pero ang may stress lang, 1 man insan siya. Lalo na may nabibiglara, katuman lang so pagkaka-stressan na sari mga maestra. Kasi doon na lang sa loob ng classroom, yung mga bata na magugulo at napakahirap turuan, may stress ka na. Doon pa lang sa mga bata, may stress ka na. Tapos may mga magulang pang mga pasaway din, may stress ka lalo. Ay, nako. Ay, nako. Anta kasalanan dakin kulkul niya. Ah. Ay, good morning sa may si Joker diyan sa Second Pangasinan Engineering District. Nakikinig sa atin 'yon. Pero Second Pangasinan, nag-retire na oh, yata nga si kaya hindi ko alam Engineer Nasa pag-alaman ko, Edita. nagretiro na pala si Madam Edita. Oh. Kaya nung nalaman ko din, syempre may contact number naman tayo dahil yan yung parang nakita natin na hindi na involved sa anumang, 'di ba, mga masasamang gawain. Although prior to that, Kapabrito RJ, may nabasa akong artikulo Mhm. ng isang vlogger na sinasabi niya mukhang may maagang magre-retirong mga district engineers sa lalawigan. Ay, isa Kasi siya. doon sa balak ni DPWH Secretary Vince Dizon na revamp. Itulektura, wala unlad Mindanao, wala unlad Visayas. Itulektura. Malapit na rin siya di ba? Pwede na. Sa bagay, ilang years na rin yung service niya. Ilang days lang ang umat. February ata Inapuran na niya. Pwede na. Ay, hindi ko alam kung may yung early retirement niya it has something to do or connected doon sa sinasabi ng vlogger na yon na may balasahan na mangyayari. Kasi alam mo nung sa region pag palaging yung ini-evaluate yung performance ng mga yung district engineer, isa siya sa palaging nakakakuha. O di ba awardee siya lagi? Kaya nga siyempre pag medyo na-involved, siyempre nadadawit as head. Pero yung to prove, nawawala naman. Hindi naman na-prove. So, enjoy life. Anyway, happy retirement, engineer. Kasi pagka-retired ka na, pamilya na. Di ba may nagsasabi na ganito, wag mo ubusin yung lakas at buhay mo sa katatrabaho, di ba? Give Actually, time to hindi ko pa yourself. namimit si engineer. Hindi pa? Hindi pa. Hindi pa. Siya naman, soft-spoken. No. Saka, siya, simple, as simple. Si Engineer Edita. Namit ko yan kasi nakikita ko yan kung minsan dito pag weekend, nag-grocery din. Dito sa may, Nagupan. Saka siya kasi nung mga nakaraang administrasyon, siyempre nandun din siya, nakakausap. So, kilala ko yung kanyang personalidad. Ay, nako. Anyway, congratulations doon sa mga yung mga pumasang mga bagong abogado. Alam mo pala, 10 pare ang nakapasa dyan. Uy. At ilang religious brothers pumasa sa 2025 bar exams. Okay. Isa na yung isang kabalins natin, si Father Kahalni. Father attorney na siya ngayon. Father attorney, good morning. But good morning. he cannot practice. Of course. Kasi 'di ba nasa simbahan Nasa diba? simbahan siya, Pero yung yung anong tawag mo diyan? Titulo. Yung titulo. Yan lang habol. Yes, oo. 'Di ba? O kaya he can advise, 'di ba? Doon sa church. Yes, about legal. Yes. Issues, 'di ba? Pero kung yung sa practice, depende sa kanya. 'Di ba, pare Oo. Alam mo na kapag yung iba kasi na they have options. They have option. Pwedeng dito ka. Pwedeng dito ka. Iwan mo yung iwan mo yung isa.
Pero yung nakatawag pansin sa akin dyan, yung tumanda na, 11 years eh. Di ba, na hindi sumuko. Hindi sumuko. Yun yung no retreat, no surrender. Yun yung 11 times. 11 times. Na na-flank siya. Oo. Pero, di ba yearly yan? Yearly. Oo, di ba, 11 Pero sa years, kanyang pagpupursigi, ika nga, never say die. Never say die. Yun. Pwede pala. Pamasa. Pero di ba may ruling dyan na pag ilang Inalis beses na yata kasi dati-rati kapaborito kukuha ka Jane. ng unit. Oo, pagka on the fourth time yata, or third or fourth time na hindi ka pumasa, magre-refresher ka. Okay. So may mga ilang units ulit. Yes, refresher ulit. Balik ka sa fourth year. Fourth year, parang ganon. Oo. Di ba? Pero yan, 11 years. So wala namang Tiyaga mawawala. talaga. Tiyaga lang, tiyaga. Siyempre, balaglag ka sa sultan. May mga kilala akong ganyan. Ito nung O nag-review. sa mga PNP, sa mga teachers na pumasa din, congratulations. meron na rin. Meron din. So, mabuhay po kayo at congratulations. Dahil may kilala akong ganyan din, hindi tumigil. Oo. Hanggang sa, kaya sabi nga don't lose hope, di ba? Yes. Basta tatagan mo lang yung loob. Nag-self-review na lang. Alam mo kung saan siya nung siya nag-self-review, doon siya pumasa. Kasi naipon na rin yung mga Yes. Actually, ang ginagawa nila yung mga notes. Yung mga notes na ginamit na nila noon, iniipon nila at binabalik-balikan na lang yan. At saka kasi parang more on memory work talaga yan. Yun. At saka alam nila kung saan sila bumagsak. Yes. Oo. Yun ang kanilang bibigyan ng pansin. strength. Ganun lang yun. Kaya congratulations dahil ilan? 48% lang. 48% lang. Walang kalahati. Hindi katulad nung 1999 o 2000 yata. Ay, 2020. Kailan ba yung pandemya? Ay, 2019, 21, mga ganun. Patapos na nung 22. Yes. Yung panahong yon maraming pumasa. 72%. Ang pumasa? Pumasa. Lalo na doktor. Maraming pumasa. Yun ang pinakamalaki yata sa history ng bar exam. Yan. Magpapatuloy po, lignay, balay, kaya rin inasarin pakabat, tanpay mano, malalapunit sa rin manangang tabay. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Lahat tayo'y laging nagsisikap para abutin ang tuktok nating hanap. Kapag hinahabol ang pangarap, di kumukurap kahit mahirap. Tatak ng tapang, ito ang tunay. Tatak ng tapang, Tatak Ginebra. Drink responsibly. Itagay ang tunay. Tatak ng tapang. Tatak Ginebra. Drink responsibly. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan.
Alas 8:34 oras na natin sa Liknaay Balay. Kalupang tabi ni Sari Magteriuran kapaborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Tan na sa Magterilingkor, Magteriuran kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Oh, may magandang balita si Pangulong BBM sa mga miyembro ng PhilHealth. Bakit? Ay natasan po ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth na magpatupad ng General Amnesty para sa General mga Amnesty? General Amnesty Para sa? para sa mga hindi nakakabayad ng contribution sa PhilHealth. Paano yun eh? Singakin naman bilang dandakit man kanaunawa ya dulod na pigay taon bayaran nyo. Oho. Gawin niyo pan kan may gawin niyo sa pulaing yaman gaway remedyo yan bayaran nyo. Di ba hanggang ano lang, parang SS din? Oo, Hanggang parang 60. ganun. Oo. Pagka na-reach mo na yung 60, hindi ka na magbabayad. Matik na yun, di ba? Oo. Kaya ito po para sa lahat ng mga negosyante daw, mga private employer, mga self-employed na hindi po nabayaran yung kanilang contribution sa PhilHealth. Basta ituloy nyo na lang ngayon. Oo, so wala pang kanawnawayo, tapenjarantan, at nausaryo itan so ken. PhilHealth yung atatang tanagagik. Good news yan. Yeah, Kasi maganda yung, po to. Kasi alam mo kasi, halimbawa, ako, empleyado ko sa isang kumpanya, nag-resign ako, malis ako, di mapuputol talaga. Oo. Dahil matik naman yung contribution yan, binabawas. Binabawas. Diba doon sa sweldo. payslip, nandun lahat, SS, PhilHealth, Yes. yan, binabawas. Oo. So automatic, monthly, meron kang bayad. Yes. Monthly kang sumasahod. Pero pagka natigil, syempre, yung minsan, hindi na tinutuloy. So yan, may amnesty ngayon. May amnesty ngayon. Yan. So sa PhilHealth po yan para sa mga, para pagka nagkasakit tayo, Malaking tulong yun. Yun. Di ba? Malaking tulong talaga po yun mga kapaborito. At ito nga, i-connect ko lang kapaborito RJ, kasi nabalitaan narinig ko kahapon, mukhang itutuloy na yung Maternity and Children Hospital dito sa lungsod. Ngayong naudlot. Bakit Oo. nagbigay na si may pahayag si Congressman Manay? Hindi ko alam kung saan galing yung pundo, pero ang pahayag ng local chief executive, kapaborito RJ, is that nung humarap siya sa Sangguniang Panglungsod yata kahapon or nung Tuesday, na marami daw tumulong. May mga kaibigan, ang local chief executive sa national office, at nakakuha ng pundo para sa itatayong Maternity and Children Hospital. So doon pa rin. Oo. Kasi di ba maalala mo, inalis na yung mga sagabal doon eh. Kasabay ng pag-alis sa mga sagabal. Ay, ano ba yan? At itutuloy na sana hanggang sa malaman na naibalik pala yung... So, naudlot. Pero it's a good news. Sabi ko nga, this is long overdue. Kasi, bakit long overdue? Kung maalala mo kapaborito RJ, before pa tayo nagkaroon ng makaranas ng pandemya sa buong mundo, naisip na po yan ng former mayor, si former mayor Benji Saplanlim. Bakit pala hindi natuloy? Politics, you know. Politics. So, nagkaroon na actually ng groundbreaking dyan na kasama pa ang Department of Health noon. Pero hindi sa sa location ngayon. Hindi ko lang alam kung saan yung location na nila ngayon. Pero hindi, yung original na location doon hindi sa yung dito ngayon. Doon sa Babaliwan may ata ngayon Babaliwan. Tapat lang po nung sementeryo po dyan. Okay. Oo, di ba yun yung school dyan? Yun yung naudlot. Okay. Nagkaroon na nga yan ng groundbreaking. Yes, sabi ko nga. Pero noong naabutan ng eleksyon at ibang naupong local chief executive, iyon, nabago yung plano. So naudlot ulit yun. Tapos, noong nagkaroon tayo ng pandemya, and the mayor then was Mayor Brian Lim, former Mayor Brian Lim, ay napag-usapan muli yan at naiplano muli. At nabigyan ulit ng pundo. Unfortunately, alam mo na naman kapaborito Ajay, hindi na naman naudlot na naman. Naabutan na naman po ng eleksyon. Natan. Nun ituloy da, pundo balot. Nun ituloy da, sa problema balot natan, ambalang namang kunin pundo. Pero ngayon, narinig ko, talagang walang
magsagabal. Talaga. Talagang matintininos. Oo. So, yung pangipasay budget. Yes. So, Kaya, sabi ko, pirmala mo ng PBBM, may Oo. budget. so sabi ko, it's been a long time na para sa mga dagupin nyo po yan. So be it. At sana maipatayo na rin para mapakinabangan ng ating mga kababayan. Ay, good morning kay, kumusta ka daw? Sabi ni Boss Leon Castro. Sir Leon Castro. Ay! Ng Binmali. Happy New Year. Nagpre-prepare na sila sa kanilang Siya yata yung hermano, parating. siya yata yung Siya ba? hermano mayor. Interview nga natin minsan. Oo. Siya pala. Balita ko siyang hermano mayor eh. February 2. Kaya, siya ba? kaya Okay. dapat Oh. tutukan natin siya. Ikaw Sir Leon hindi ka nagpapa dahil kahapon daw nandun yung anong tawag mo yung ambassadress Israel. Yes. Oo, nandun daw. Israel, nandun. Oo, sa bayan ng Binmalay. Mabait yung ambassadress na yan. Oo, bakit? Pituyawan mo? Hindi, nagkod picture. Niyakap-yakap niya yung mga tao. Okay. Saka yung Iwan ko kung niyakap din niya si Mayor. Oo, siyempre. Kung kaganyang bire siya, yung sa Pangasinan, Alinyada. Di ba? Yes. Talagang pwede. Kasi kaya nga nagpunta dito, kinumusta rin yung yung pwede pa sigurong may bigay na tulong. Yung kababayan mo sa Binmalay na taga Balagan. Alam mo yon yung first na namatay doon sa pag-atake ng mga yung pag-atake ng yung rebelde doon sa Israel. Yung namatay na taga Balagan. Di ba? Yung sa Israel. Yung OFW. Yung OFW. Oo. So nandyan pa rin yung kanilang pagtulong at syempre yun naman yung hatid na balita nung ambassadress. Actually, nag-text sa akin si Sir Jerome. Si Jerome? Oo. Ipinaalala niya sa akin na today is the 81st Lingayen Golf Landing Veterans Day. Oo nga pala, golf landing today. Oo nga pala, nalimutan ko na kasi noon, di ba, siyempre, palagi tayong nandyan at nandun tayo sa may palagi kang Veterans naiimbitahan Park. din. Oo, pero ngayon, hindi ko alam, wala akong balita, wala rin akong nakita. Hindi kasi active ata yung, PIO ba yun? Hindi tulad nun. May mga press release tayong nababasa. I miss that place. Ngayon, yung wala na. Veterans Park. Wala na. Pag punta mo doon sa likod ng Kapitolyo, mawaawang sunanang na matam. Di ba nandun yung, yun? Yung Reflective pool. Oo. Di ba wala na yung doon? Yung wala na, Veterans nalis na Park? yung Veterans Park. Saan kaya Yung mga yung mga remnants ng yung World War tora-tora? II, yung mga tora-tora, mga tangke. Ewan ko kung nandun pa rin. Sana ma-preserve din natin yun. Siyempre, alam mo, sabi nga ng because that's part of history. Ng kumpare kong manginginom ulit. Napag-usapan yan Kasi napasyal daw dun sa dagat. Ang patapatang kwento natin, kwento. Say kwento mo, may kadunguan to. Say kwento mo, si nga ka balo-balo. Siyempre, balon administrasyon, balo mo ta. Nang tigabay da kwento mo. Tira na tatalit sa tayo. Pero namimiss mo. Namimiss ko rin. Alam mo kasi, yung mga part ng history na yan, dapat nating ma-preserve. Ano tingnan mo yung yung arko doon sa Binmalay, yung pinatigil na po. Yung paggiba. Ano babalik? Hindi na siguro, pero i-repair na lang. Yung ibig kong sabihin, i-repair? Kasi nabungkal yung sa taas eh. Paano yun? Ibalik nila, i-repair nila. Kung ano yung materialis na ginamit doon din gagamitin nila. Bricks, yung pula. Oo, yung bricks. So pinatigil po ng Lingayen Dagupan Archdiocese. Sila rin. Siguro na, ito yung maganda. Pagka may alam kayong sa alam nyo tama, huwag kayong matakot magsalita. Yes. Kasi ang daming kumontra, ang daming nagbigay ng kanilang liknaan, pinakinggan naman siguro. Yes. Actually, di ba? Yes. Actually, ang Lingayen Dagupan, ang simbahan kasi, meron din silang office na preserve yung historical na mga lumang simbahan. Kaya kung mapapansin nyo, madalang po yung mga modernong simbahan na meron tayo, lalong-lalo na sa lalawigan ng Pangasinan. Oo nga Halos lahat yun ng mga simbahan na nandito Spanish sa lalawigan ng Pangasinan. Yes. Ilang taon na po yan, may 400 years old. Oo, yun, di ba? Dahil 300 years silang, biruin mo yun, 300 years. 2 dekada. Sige lang, okay lang. Kasi may importanteng tawag si
kapaborito Joseph. So good news at napakinggan ha. Yung hinaing at yung damdamin. Yan. Kaya importante yung ibus nga yung lignaan nyo. Na wala ray antayo, wala kayo katunungan, di ba? Pag nasa katwiran, ipaglaban mo. Ganun lang yun. Di ba? Kaya yan yun yung mga pruweba na napapakinggan din ang boses ng higit na nakakarami. Yun. Di ba? So, okay yun. Kapaborito Joseph. Pasensya na, may tawag Alam ko, bigla eh. importante yan eh. Baka mamaya paluin ka. Oo. Sige. Di ba? Ay, happy birthday sa lahat ng nagbo-birthday. Yung auntie ko nagbo-birthday ngayon sa Auntie Lita. Kaya 82 na ata siya, 83. Uy, bonus na. sana all. Oo, pagka sa ganitong panahon. Yes. Na may pabago-bagong panahon. Oh. Tulad nabanggit mo nga, nakamonitor ako kahapon gusto ko 'yon. Mhm. Yung hanggang August yung taglamig. Ay, gusto mo yan, ha? Oo, para iwas init ulo. Mahirap yung mainit ang ulo mo, lalo na sa ngayon, di ba? Na talagang nag-uusil-usil tayo ng mga kawatan. Sa naririnig natin, palaging umuinit yung ating ulo. At least malamig pa rin. Yes. Yung ating mararamdaman, aliwan mapayungat, aliwan masalimuot, kamanlingat-lingat, yun. Sa bagay, gusto ko rin yun. Di ba may summer? Summer yung June eh. After all, sumisikat naman ang araw eh. Summertime. Sige, di ba nung nakarang taon medyo nawiwindang tayo dahil sa balita na 40 degrees Celsius, 50 degrees Celsius, di ba? Yes. Init. Yes. Dito pa sa Dagupan, kaya Yes. kung magkaganon man, at least, di ba? Yes. Mababawasan yung mga taong mainitin ng ulo. Yun. Pag mainit ang ulo nyo, diba? Ang importante kasi, huwag ma-stress. Oo, may stress. Kasi pag na-stress, mga kapaborito, doon tayo nagkakaproblema. Tulad niya, ni Mayor Ayoy ng ating nakapanayam, tanggap ko na yan. Public figure ako Diba yung palaging may mga pagpuna, diba, na kahit alam niya hindi totoo, na-accept natin yan dahil public figure tayo. Pero may sinabi na wag lang idamay ang pamilya ko. Di ba? Ibang usapin na yon. Di ba? Pagka dinamay nyo na ang pamilya, ako lang. Dahil ako naman yung, di ba? Public figure ako Isa akong opisyal ng bayan di ba? Na ikaw ay talagang nakamata sa iyo ang madlang people. Yes. Malimano, inaano na lang niya na talagang hindi may iwasan yon. Di ba? Yes. Pero wag lang sa pamilya. Oo. Huwag lang idamay, yung hindi dapat idamay. Yun. Kasi siyempre, ang gananti kapasinsyos ito, kapaborito Joseph. Ay, may hangganan din po yan. May hangganan din. May hangganan din po yan. Kaya, siyempre, no, sungluran mo, walang sungluran may apoy, mas umbalag may apoy, yakwanda. Tapi agla umbalag sa apoy, agil na susungluran. Friday na pala ngayon. Yes, it's Friday. Ay, nako, ang bilis ng... It's Jesus Nazareno Day. Oo nga nakikinig ako sa translasyon. Sa inyo, mayroon din? Meron din, sa amin. Kasi sa amin, mayroon din may mga nakapula din na sa Barangay Manibok. Mayroon din sila. Yes. Sa Salvasyon. Actually, mamaya, papaalala ko lang ulit kapaborito RJ, mamaya alas 3, dyan po sa may Dulag Parish, sa Jesus the Nazarene Parish, sa may Dulag, Binmali, Pangasinan, magkakaroon po ng prosesyon at 3 o'clock. And then at 4 o'clock in the afternoon, pagkatapos ng prosesyon, misa. Pero sa may Manila, kaninang umaga, alas 4 po ng madaling araw, umalis po yung imahe ng Poong Jesus Nazareno mula sa Quirino Grandstand at patungo po yan pabalik ng simbahan sa Quiapo. So yun yung mahaba-habang prosesyon ulit kapaborito RJ. Alam mo naman yan, laging dinudumog yan taon-taon. At last year nga yung estimate nila na mga nakipag-join sa prosesyon sa Piazza ng Jesus Nazareno ay umabot sa 8 million. Biro mong daming tao niyan, kapaborito RJ. Di ba pagka tinitignan mo, sir, pag may drone, di ba? Ng drone, ay hindi, parang... Hindi mahulugang karayom. Ay agela, may ululabas na,
Ay namin numang guyur may lubera, may singa agos. Oo. Una ay anto singa daluyon. Yes, Yeah, yes, yeah, yes, yes. Man wiggle-wiggle, Oo. totoo. Pero Oo. alam mo, hindi mo mapigilan yung talagang yung 100% yung kanyang debosyon at Oo. paniniwala, di ba? Yes, kasi alam mo naman kapaborito RJ, seconda lang mabertud. Na birtud, tama. Mabertud. Oo, kasi Everything na pinapanalangin nila na binibigay sa kanila. yung mawakan mo lang yung lubid, malaking ano na. Oo. According to sabi nila, maraming kang gumagaling. Yung iba naman may pamamaraan naman sila Oo. sa sa kanilang pananisya na 'di ba? Matutupad yung hiling din nila sa pamamagitan ng paggabay dun sa mga nakikiprosesyon, 'di ba? May naglibreng pagkain, libreng tubig, 'di ba? Doon sa dadaanan ng buong Hesus Nazareno. So, ang importante diyan kasi yung talagang taos-pusong panalangin at paniniwala sa Diyos. Yeah. Yun At yun. pagbabalik loob. At pabalik loob. Yeah. Yun talaga. Oo. Importante po 'yon. Pero si may, Trump, may nagbalik, baka lumagpas tayo. hindi Meron pa naman. Okay. Si Donald Trump kaya, Hey! kasi alam mo, ayon sa balita ngayon, nag-withdraw siya. Nang pera? Hindi. Akala ko pera, di aping-pingay lang ito man. Kumalas po sa desisyon po ni US President Donald Trump. Kumalas po ang United States from dozens of international and UN entities. Kasama na po dyan yung Key Climate Treaty at ang UN body na nagpo-promote ng gender equality and women's empowerment. Yun yung mga parang sakop o pinalalakad o tinututukan ng United Nations. Yes. Nakasama siya. Yes. Anong rason kaya niya? Ang rason niya, they operate contrary to US national interest. Teka. Oy. Parang pagka ito correct me if I'm wrong. Ang pagkarinig ko pagka sinabi mo yan, makasarili ka. Yun na nga eh. Dahil national interest Oo. Ang sinasabi mo yan, yung interest lang ng bansa mo. Oo. Ito kasi. Yun lang ang concern niya. Di ba? May kasabi na, no man is an island. Is an island. Parang hindi ka mabubuhay na mag-isa. Oo. Saan ka ba sino bang bumibili ng mga produkto mo? Correct. Sino bang makatransaksyon mo? Correct. Doon ba sa inyo lang? Correct. Paano mag-boom yung economy mo? Doon lang? Kung walang export? Di ba? Di ba? Yes. Oo. Hindi ko alam. Baka gusto niya mapag-isa sa mundo. Tama ba yung pagkakaintindi ko? Tama. Na dahil sa Contrary bansa, o kaya sa gabal o kaya kontra sa interest. national interest ng sarili. Oo. Parang So ibig sabihin nito, nagsasarili siya, ay delikado to. Di ba parang ganon? Yes. Parang ganon. Anong sasabihin ng kaya nga may United Nation magtutulungan yan Naalala ko tuloy kapaborito RJ. 'Di ba may prediction sila na may tatayoling pang-apat na antichrist? Parang isa siya doon sa mga nabibitla May meron na ng ganun. Meron ako nabasa noon, hindi ko lang na-preserve Pero parang socialist. Ano ba yan? Wag naman sana kapaborito RJ kasi ka, baka mamaya nandoon na yung helicopter ng kukunin ka dito. Parang si Venezuela president. Si ano yun, Polvoron. Ay, ano ba yan? Si ano yung apelido nun? Cold ano yan? Basas, yun na yun. Meron. Pero ito pa. Nandun na siya sa US. Nandun na. Nandun kasi sa US. kinuha di ba? Oo. Actually, humarap na siya sa korte. Saan ba yun? Sa New York. New York. Oo. Pero ito sa Senado naman, sa US. Sa US Senate, bumuto po sila ng 52-47 pabor para doon sa resolution to block US President Trump from further Venezuela military action without congressional authorization. So this time, bago siya umakto, ibig sabihin, bago niya pakialaman ng Venezuela further, kinakailangan niya ng congressional authorization. Kailangan mayroon kang may antitawag saya, dyan Pangasinan. Walay tawag sa atan.
Amay abuloy. Abuloy! Ah. Ang galing mo, Na- partner, May, aliwan sa abuloy para yan, Inatay, hindi. Amay, abulian da ka. Abuluyan da ka. Di ba? Mm. Payagan in Tagalog. Yes, Oo. yes. Abuluyan da. Alam mo, kasi talagang ganyan yan. Kasi kung siya lang nag-iisip, paano kung naging negatibo yung epekto, siya lang bang maapektuhan? Siya lang bang mag-isa? Yun. The whole nation. Of course. Di ba? So, kailangan may say. Kaya nga nandyan. Oo. Actually, Diba? hati Ang yung Kongreso, hati naman yung mga citizenry ng Amerika. Pero 52 against 47. Kunti lang, 5 lang. Kunti nga lang eh. Pero at 5 least lang, majority 5. pa rin yun. Pero 5 lang. Marami pa rin yung because Kakampi of, niya. Because of, in the name of, anong tawag Political mo? party. Political, Oo. affiliation. Oo. Ano ba yan? Ay, nako. Ipaglaban nyo kung anong tama. Oo. Ha? Kasi Sagdaran nyo. hindi na rin Oo. maganda na pinapakita mo na you are supreme Oo, over the other countries. Parang Mm. untouchable ka na, ikaw na. Oo. Hari ka na, paano? Na kapag ka may gusto kang gawin, gawin mo na lang, parang ganun. Hindi pwede yun. Kasi Wag naman. kaya nga mayroon tayong United Nations Council para pag-usapan lahat. Yes. Walang dapat maghari. Yes. Dahil tayong lahat ay naninirahan sa mundong ibabaw. Yes, iisa lang tinitira Yes, natin. isa lang na malimpek na globo. That is planet Earth. Yes. Tapos, maghari-harian ka, ay, ang gapo. Baka mamaya mas distraction. Yes. Baka maunahan pa ng mas distraction yung, second coming ba yun? Second coming. Nako. Mhm. Mapapaisip ka din, Oo, May eh. sarili Kaya siyang... sana, nako, wag. Kaya sabi ng epekto na ba yan ng pingping? Away. Alam mo yung pingping? Nangyari, oo. Yung Apinglisan may layagto. Oo. Ay, O nako. kaya ate lang, paano? Kasi mahirap Mahirap na magkaroon ng ganong mga pagdidesisyon na sinusunod ka na hindi mo alam yung magiging effect. Kaya nga mapapansin mo kay Donald Trump, may meron siyang laging ginagamit na word na parang fantastic. Yung kung ano man yung operation ng Amerika, halimbawa yung paglusob nila sa Venezuela, ano bang sinabi niya doon? Parang something like fantastic eh. Ay nako. Fantastic move, parang ganun. Ay nako. Gino-glorify pa niya. Ay nako. Yung ginagawa niya, nako. Ay. To the dismay ng mga ibang bansa kasi siyempre yung sovereignty ang pinag-uusapan diyan. Wala na bang karapatan? Wala na bang sovereignty yung mga nations na yan na they will be governed by their own laws? By their own customs and traditions? Ganun eh. Alalahanin niya, hindi ka mabubuhay mag-isa. Yes. Di ba? Kailangan mong tulong ng Baka kailangan kantahan natin siya ng No Man is an Island. No Man is an Island. No man ay, may kantang ganun. is an island. Oo, ganun. No Sige man stands alone. Yun ang mensahe niya. Yun ang mensahe niya. Nako. Kailangan din yung mga, di ba? Yes. Kapitbahay mo. Kailangan mo yun. Oo. Kasi yan yung anong tawag dito, yung palitan ng nung kalakal para Oo. Ay susilis, ano ba yan? Malulungkot diyan si paring Alex. Dahil parehas sila ng hairdo ni Donald Trump. Si parehas ba sila? Alex, alam mo, si paring Alex, di ba? Parang dinildilay kaw, yan yung kanyang buhok. Di ba? Ganon din si Trump, mahaba na dinildilay kaw din. Yung ganda ng ayos. Yes. Di ba? Suldaya, rapod bye-bye. Yes. Ay, nako. Nakita ko nga yung lyrics ng No Man is an Island. Sige nga, mayroon pa namang, sige, kahit may ito lang, tayo. ilang punti lang. No man is an island. No man stands alone. Each man's joy is joy to me. Kwanto? Each man's grief is my own. Di ba? Di ba? Kailangan mo ng diyan, katuwang. Yes. Kasama.
para ikaw ay mabuhay. Yes. Hindi yung mag-isa ka. Correct. Kaya tama yan na kailangan lahat ng desisyon niya may abuloy. Abuloy. Parang Payag. different sa atin. Lahat ng Oo. desisyon ng mga executive, local chief executive, ang Oo. pangulo, Mhm. dapat laging may basbas. Oo, may basbas. Hindi pwedeng ikaw lang. Mm. Kung ipasuot yung ganyan. Correct. Pakinggan mo naman sila. Okay. Pero ito, hindi na natin madidesisyonan ito kasi Wala na. kailangan. Wala nang oras. Wala nang oras. Balik tayo Monday. Ano? Okay. Aga pala malam yung oras sa atin tanagagik. Hanggang no Lunes, salamat din sa kinin edition na sa Likna Ibalik. Akalo pa kanta may lalang mula sa rimag tariran ka paborito. Amigo yo, RJ Bere Jimenez, at your service. Always. Tansay magtarilingkor, magtariran ka paborito, Joseph Kanilang Bakani. Kanta may team the technical side ang kapiyarom sa alin na nagadposo ng Madan Charis Engineer Nixon Dakal. Antabayan ang susunod kagad ng number 1 kapaborito Joy Baby. Dito lamang po yan sa number 1 pop music station ng lalawigan ng Pangasinan. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita, tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez, San Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay.